Meron guys, malaki. Ayan guys, oh. Yay. Napakaswerte naman ng bagong trap na to. Ayan, oh. 2 piraso. Pula yung isa verde. Yan guys, isang mapagpalang araw sa ating lahat guys. Kumusta po kayo? Sana ay nasa mabuti po ang lahat. Bali maglalatag tayo ng 5 pirasong trap na malalaki. Bali may bago na naman tayong nagawang trap. Bagong gawa, ayan. Medyo to guys, malaki-laki dun sa ginawa natin isa. Bali dito guys, may nakita akong mga bakas dito guys. Tsaka marami din tuway na pinagkainan, kaya subukan natin ilatag dito yung bago natin gawa. Wala tong guys, walang pabigat, kaya gagamitan na natin ng usok. Latag na natin dito guys. Medyo malalaki na yung bakas guys. Dito banda guys, kasi pumunta ako dito kanina. Sinurvey ko kung may mga bakas ba. May nakita akong mga bakas dito guys, oh. Yan guys, mga bakas yan, oh. Saka may tuway pa dito. Tuway. Baka nandito lang yan guys. Papunta dito guys yung bakas. Yan guys, oh. Mga bakas. Tiningnan ko sa paligid guys, hindi ko makita. Kaya lalagyan na lang natin ng trap. Ayan pa. Mga bakas. Dito din guys, maraming bakas dito guys, oh. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Parang dalawang klase yung bakas. Papunta dun, maraming pinagkainan dun. Tuway. Saka dito. Dito na lang siguro natin lagay guys yung trap natin. Dito banda kasi maraming bakas dito. Dito natin lagay guys. Yan yung unang trap natin guys. Sana madali. Yan na guys yung pangalawang trap natin. Yung isang bago natin gawa. Bali 2 trap yung dinala ko dito guys. Yan yung isa. Doon natin banda ilatag sa unahan. Nandun lang yung bangka natin, oh. Sa may sapa-sapa. Ito na guys yung pangatlong trap natin guys. Pangatlo na yan.
Bali, dalawa na lang yung ilalatag natin guys. Yan guys, bali yan na yung pang-apat natin. Palagi tayong nakakahuli dito guys, kaya dito tayo naglatag. Bali, isang trap na lang yung ilalatag natin. Dito na lang siguro natin guys lagay yung pang 5 trap natin. Kasi high tide na. Bali, hindi na natin ginagamitan ng tali kasi hindi naman dito malalim. Tsaka walang masyadong agos. Tabunan lang ng mga maliliit na sasa, okay na yan. Madali kasing pumasok ang alimango guys kapag nilalagyan ng pantakip sa ibabaw tsaka sa gilid. Dumidiretso na sila sa bunganga ng butrap. Hindi na sila umakyat para maghanap ng butas. Bali, magkabilaan kasi ang butas niyan dito tsaka dun. So yun guys, update ko na lang kayo mamaya guys. Update ko kayo mamaya guys sa pagpandaw. Sana swertein tayo sa 5 trap natin. Stay tuned guys. Yan guys, magpapandaw na tayo guys ng mga trap natin guys. 5 piraso. Sana swertein tayo guys. Bali, shoutout pala sa dalawang nagpa-shoutout dyan. Dito ko na lang lagay guys. So yun, my idol, shoutout sa inyo. Salamat sa pagbisita sa aking munting channel. Bali, dito yung unang trap natin guys, yung bago. Yan. May may dagat po. Sana mahuli guys yung gumawa ng bakas kasi medyo malaki na. Dito guys yung unang trap natin, yung bagong gawa. Sana makabuhay na mano agad. Ewan ko lang guys, yung pumasok ba yung gumawa ng bakas dito kanina. Parang may patay sa loob na limango guys. Bakit kaya? Parang may nakita akong patay na limango. Kargumata pala. Kala ko may malaking alimango. Nandito na guys yung pangalawang trap natin. Yan o. Sana may huli guys. Bali, bukas guys 25 piraso yung ilalatag natin. Nakabili kasi tayo ng pamain kanina. Isdang ubod. Malatag natin to lahat. Pati yung mga maliliit na trap. Sana may huli guys. Meron guys, malaki. Ayan guys, oh. Yay. Napakaswerte naman ng bagong trap na to. Ayan, oh. 2 piraso. Pula yung isa verde. Kapapasok pa lang siguro nito guys kasi hindi pa na ubos yung pain. Yan. Ayos guys, oh. Ayos.
Gandang pagmasdan guys kapag ganito yung mga huli mo. Yes. Thank you Lord. Napakaswerte ng trap na to. Punta natin dun guys yung isa. Sana mayroon din yun. Madagdagan yung huli natin. Thank you Lord. Isang piraso guys oh. Meron pa dun. 2 piraso guys. Okay na rin yan, mga good size naman. Tanggal yung pain. Ayos na rin to. Kahit pa paano meron. Bali 2 trap na lang papandawin natin. Nandun guys banda yung isang trap natin oh. Doon lang sa unahan. Sana makadali yun guys. May 5 guys sa taas oh. May kasama kaya guys. Meron guys na medyo malaki na. Ay kulay verde din oh. Yes. 2 piraso guys. Yan o. Good size. Mga verde yung alimango ngayon. Yes. Nandito banda guys yung last trap natin, yung pang-5. Sana may huli guys. Parang wala yata guys. Wala. Bigo tayo dito sa last trap natin. Suga-suga crab lang. Yan guys, tapos na tayo magpandaw. Bali 3 lang yung may laman na alimango. Yung 2 suga-suga crab. Yung bago nating gawa, suga-suga crab lang yung huli, pati yung last trap natin. Pero goods na rin yung mga huli guys. Ito guys oh. Medyo may kabigatan nga lang yung trap na to guys, kasi may mga kabilya. Kasi nga pang ilog talaga to. Nilalaglag lang sa ilog para hindi madala ng agos. Tsaka ito yung isa guys, yung 2 piraso na mga good size yan. Mapulahan. Tsaka ito guys, yung malaki. Yan. Yung malaking alimango. Tsaka yung pulahan. Ito guys oh. Napakaswerte talaga guys. Ang swerte ko talaga guys dito sa trap na to. Yan o. Yan guys o. Napakaswerte ko talaga dito sa trap na to. Palaging nakakahuli. Kinagat niya yung isda na pumasok. So yun guys, salamat po sa panonood guys. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe. So yun guys, shoutout sa inyong lahat. Ingat-ingat po kayo palagi guys. Abang-abang lang guys sa next vlog natin.
Bukas 25 piraso yung lalatag natin. Mukhang matinding labanan bukas guys yung magaganap. Matinding ano, surot-surot sa mga masusukal. Yan guys, abang-abang na lang bukas ulit. Maglalatag tayo bukas.